Dito tayo. Iba ng motor. Ito yung sa upuan. Upuan ng motor niya. Mamuti na kasi guys. Tignan niyo, namuti na siya. Ayan. Sabi mo natin dito yun. Ayan guys. Ano natin. So ito yung sa upuan guys. Ito namuti na guys. Hindi sa kita. So yun namuti na guys. Oh. Yun guys, effective talaga to. Kung ito bao yung isang ano, yung siya parang chili. So yun. Ito nabili namin sa Shopee to, ni Jelo. Guys. Yun na. Hit. Proman. Hit gun. So yun. Magkano din ata ate? 600 ata. Okay, so effective ba? Pagkatapos. Ito guys. So guys, anong itim na guys. Oh. Ba? Pintab. Mainit to guys. Ang pwedeng hawakan. So yun. Oh. Lalagyan kasi dito. No. Pwede na ito.
na guys. Yun no. Effective guys. Nangitim na siya guys. Kaysa naman dito. Puting-puti pa oh. Ito oh. Okay ba guys? Ulitin natin. Ito na lang. Dito tayo. Ay, shit. Nabusbos yan. Guys, kita na ba guys? Effective na guys. Pag-aawit ah. Hits. Guys, so effective diba guys? Yan yun naman. Oh. Oh. May tama ka. Oh. Dito kaya sa loob.
Init. Shit, wala talaga. No. Yun o, bumalik na. Bumalik na. Hindi pa kumikot itong isa. Yan o, natin. Ala mo, akin ay gumugulo. Bakit tingala? Kumanta ka pa. Hirap ubuhin ko. Wait lang, may kukunin lang ako.
Can you see, guys? Let me see. Init, guys. Init. Mainit. Init. Bumubo yung ano,
to, floor mat to. Yari yung mga ano. Yun guys, nangitim na nga siya. Na natin guys. Grabe. Init nga lang. Kaya pagka maggagamit kayo ng heat gun guys, wag... Ano yan? Ay, okay. Sige. Kunin ko lang yung susi. Dito, wag masyadong ano dito. Kasi mas pag nasobran guys, hindi na magkakapantay yung ano niya. Crop. Si Gary Boy, yun o. Oy! Oh, gapundo. May kailangan paputang mo kami nasusobran na di mo ba? O, sinuntahan ng dito. Ngayon, puti-putita naman, dagdag angatan. Sinuntahan. Takla sa teknik to. O, sinuntahan ay. Tan. Diba? Isang kulang na ba ayakin? May kin, pampuyo base 1 o kaya maligatas. Sa kansang rason to. Oh, hanggang sa langsang tan. Kabit. Amay kin lang di. Amay maligatas. Balintuhan mo na nga yan. Maligatas na may dati pang kiking kulangis. Sarap ah. Pintura nga. Ano tani? Matte black. O natural black. Ito eh. O ano, lidio na siya, lidio. Diba naman, 200. Eh, Ano, clear. Clear. Gata malitanan. May misa taga. Ga? Tapang ni kabik ko lang. Kung ipapoy man ay, bangat mo, mayroon ka tag dyan lang. Samurai, sali mo samurai. Samurai tambo suman. Naratang busong. Sarap dyan. Pangkaha. Sa Sayang tambuso. Ano hindi may kakunot chin, baga ng jilo, may chin. Gata na tanali. Pansinter. Ah, Ano ba yun? Hindi yan. latanan eh. Pansinter. Sa tala may misa. May misa ta santa na chin. Sa malay kaha, Kami. may kin. Malay kay may ay ni isul to boy. Jerry case ko. Ito lang ang pera ko eh. 2,000 lang. Ay, shit. Ay, sir. Ay, sarap tayo helmet ay. Okay. Hindi lang, wala lapit mo na yan. Jay, kuman mo yan. Baho. Baho.
ko guys. Nakuha na yun. Nakuha na mo. Kanti. Monster. Maliliwan taking mo dun. Kanti po. Ano na? Ano na? Ano pala? Hindi lang. Ano, useless na namin na dito. Pintura lang. Si kanina nga rin si Gino. Useless kami ng Gilo. Pag kami lang ito. Pare, putang. Hindi guys, oh. Ito yung number ko. Di ko lang tayo nila pulang tanong. Hindi na, hindi na manila. Ha? Ano mo yung doon? Ano mo yun? Wala ko na. Ha? Wala. Pag ba yung balikan na alam. Nanananan ko ta. Ha? Nanananan ko. Nanananan ko. Nanananan ko. Secret. Abalang may kinto. Pindan to. Abalang natin may Jane. Ikwintis to. Ano yun? Di mo? Ah. Pintura mo. Pintura nga. Samurai. Pinturaan na lang natin guys kasi medyo hindi na talaga inaabot ng ating ano, Di ba kamay mo siya? heat gun. Hindi mama, inilato adya. To ilaka kanto siya. Baing-baing kan, di ka baing-baing kanto siya. Ganda ka rin kamay mo doon. Ini 2,000 san sinabat. To ilata na ni mimisa ta. Ha? Tama lang yung pintura. Anta may salin man. Ay shit, may umutot. Wala na guys. Alis na siya guys. So yun guys. Hanggang doon na lang natin maano yan. Wala talaga. Hindi talaga kaya ng ating ano. Heat gun. Kasi matagal na rin kasi itong motor. So yun guys. Hanggang ano na lang guys. Hanggang doon na lang tayo. Sorry, pasensya na. Kasi hindi talaga inabot ng ating heat gun. Hindi talaga kaya guys. Oo. Ano yun? May maingay doon. Brrrr! Brrrr! Gar! Plancha tatan! Hi! Hello! So yun guys. May bisita ang darating guys. Pangalan si Gary. Wala talaga, di kaya talaga kaya guys. Okay. Hello. Kapan? Hindi. May papantay ko may puro ito. Tayo ako ito na. Okay. Kantay tanong ko ito. Ay, ito may vlog. Sige guys. Kung gusto nyo bumili nito guys, mag-order na kayo sa ano. Kasi Shopee, Lazada, meron din. Parehas lang. So, mag-order na lang kayo guys. So, yun lang. Bibili pa kami ng pintura guys eh. Sa town center. Papasama na. Ah! Yo! Sama na lang ako mamaya guys. Ang init.
So guys, hanggang dun na lang. Keep safe guys. Tapos, lagi magsuot ng mask. So yun, saludo. So hanggang dito na lang guys. Sana may natutunan kayo sa vlog ko. Sa paggamit nitong Hitman. So yun. So peace. 2 down.